Okay. Dito po tayo sa Baler. Falls daw ito. Pakalayo po ng binyahin namin. Marating lang ang falls. Kung saan ako ng falls. Hindi ka na nagsawang ma-fall. So, mga 15 minutes na lakaran. Papasok para makita ang falls na tinatago nila. Ayun, ayun, may chika babes. Ay. So mataas. So bawal ang anumang uri ng alak. Okay. Yan naman kami darang. So ito na ata. Hello, welcome to my guys. Hanggang dito na lang po ba? Puro walang bot, walang tigas. Ito po si Lina, ang aming bouncer na tagadala ng mabigat na dyaryo. Pansapin. At si Sir po ang taga inspect ng ticket. At ito po taga collect. So, ito nga po yung falls daw. Ang pinagmamalaki nila na dinayo po namin ng 15 hours. O, parang mayroon madilim na ang tubig. Ayan na daw yun. Ayan na ba yun? Ah? Ayan na ba yun? Lumayo po kami ng napakatagal na biyahe. Pero may dagat pa po kaming pupuntahan. Di pa po namin alam kung kaya pa namin. Tawan-tawa yung konduktor namin. Yung konduktor ng bus. Pa. So, Tek, kaya na ng ng nilatek. Ito. Ayun o. Kitang kita. Naghuhuga si ate. Ha? Yan. So, yan o. Saan sila? Ayan mga kasama namin. Nandun na. Tamang ligos na. Okay.